Broadcasting wide, this is your Pinoy Stream on AL Worldwide. Tuklasin natin! Ang palatuntunan sa radyo na tutuklas ng dapat malaman ng sambayanan. Maninindigan sa katotohanan. Tatalakayin at hihimayin ang mga kaalamang pangkalusugan, siyensya at teknolohiya, agrikultura, ekonomiya, maging mga usaping legal at isyung panlipunang dapat ibahagi, magsisilbing tulay ng mga karaniwang tao upang maiparating sa pamahalaan ang mga mungkahi, hinaing at pulso ng bayan. Ipaglalaban ang karapatan ng mamamayang Pilipino. Babatikusin ang mga salot sa lipunan, pupurihin ang mga gumagawang kabutihan at naninindigan sa katotohanan. Tuklasin natin. Ang Tuklasin Natin ay handog sa inyo ni Cathy Cruz. Sa programang Tuklasin Natin is huwag tayong mawala ng pag-asa. Okay? At saka, lagi tayong gumawa ng kabutihan. Yun po. Kasi yung collective consciousness, pag lahat tayo nag-iisip ng kabutihan at nag-iisip ng kagandahan, magmumultiply yan eh. Magmamanifest yan sa physical na mundo. Kaya nga meron tayong kasabihan na as within, so without, as above, so below. Kaya yung power ng prayer, mahalaga yan para sa atin lahat. Yung mga gustong tumutok, yung aking social media accounts na Nick Nangit, Musician Spirit Quester page, o kaya Nick Nangit NCNLO. At lagi nilang panoorin yung mga vlogs ko sa YouTube, Nick Stradamus Channel. Maraming salamat, Miss Cathy. Thank you. Nako, wala namang maibubugay ang hybrid rice mo na yan. Mataas ngang umani, hindi naman pwede sa tag-ulan. Mahina! Tado, matagal ko nasubukan ng hybrid rice sa tag-ulan. Maniwala ka, pwedeng magtanim ng hybrid rice sa tag-ulan. Hybrid rice sa tag-ulan? Pwede? Pwede. Pwedeng magtanim ng hybrid rice sa tag-ulan. Tulad ng inbred rice, bantayan ng tubig nang maiwasan ng pagdapa. Sa pag-aabono naman, gawing 2 hanggang 3 beses ang pagpapataba ng nitroheno para iwas sa pag-atake ng mga peste. Tandaan, hybrid o inbred rice man, siguraduhin tama ang pamamahala mula sa pagpili ng binhi hanggang sa pag-aani. Magtanim ng hybrid rice sa tag-ulan man o tag-araw. Siguraduhin lamang ang angkop sa inyong lugar. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. I-follow din ang PhilRice Facebook page ng updated ka sa usaping pagpapalayan. Parehas lang na 9 na tonelada ang ani namin sa Mestizo 1 ah. Bakit ang balita mas mataas ang kinita ni Maring Bebang? Like, how? Maring Bandang, naririnig kita. Imbes kasi na pinagiling ko na puting bigas ay pinagiling kong brown rice ang mestizoan ko. Ibig sabihin, mas malaki ang kikitain kapag ginawang brown rice ang hybrid rice? Check, Mare! Mas mataas ang kita kapag pinagiling na brown rice ang hybrid rice. Aabot sa 1 tonelada ang dagdag bigas. Alis na ako, Maring Bebang. Hahabulin ko yung Mestizo 1 ko. Baka pwedeng ipagiling na brown rice. Sagarin ang pakinabang sa palay. Ipagiling na brown rice ang inyong hybrid na palay. Mas mataas na ang kita, mas masustansya pa ang brown rice kumpara sa puting kanin. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. I-follow din ang PhilRice Facebook page ng updated ka sa usaping pagpapalayan. Hybrid paalala, hindi totoo na mas marami ang kailangang pataba ng hybrid rice kumpara sa inbred rice. Sa paglalagay ng pataba, dapat ay base sa pangangailangan ng palay. Upang makamit ang potensyal na ani, ipasuri ang lupa o gumamit ng -1 element technique nang malaman ang kakulangan ng sustansya sa lupa. Gumamit ng leaf color chart nang malaman kung kailangan pang magdagdag ng nitroheno sa palay. Tandaan, hybrid o inbred rice man, siguraduhin tama ang pamamahala mula sa pagpili ng binhi hanggang pag-aani. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. I-follow din ang PhilRice Facebook page ng updated ka sa usaping pagpapalayan. Nesco Philippines, manufacturer and designer of food processing and packaging machines, recognized by Department of Science and Technology and Department of Trade and Industry. For inquiries, call telephone number 02-829-42222 or send an email at nescofields@gmail.com or nescofields@icloud.com. You can visit at 40 T. Santiago Street, Canumay West, Valenzuela City. Diyos maray na banggi sa indong gabos na mga kabanwa. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Gayon din sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome sa ating palatuntunang Tuklasin Natin. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong makakasama sa loob po ng isang oras. Sa lahat po ng ating mga tagapakinig, kayo po ay maaring magpadala ng text message sa 0915-258-4091 o mag-iwan po kayo ng mensahe sa atin po mga Facebook pages at YouTube account. Maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa atin pong BDT Radio Production, Katipunan Channel, Pinoy Online. At of course, please like, share, and subscribe ang atin pong BDT Radio Productions. Anyway, ngayong gabi ay syempre dahil katatapos lamang po ng bagyo at nakita po natin yung pinsala po na naidulot ng dalawang malalaking o malalakas na bagyo po. Ngayon minarapat ko po ngayong gabi na makapanayan po natin ang isang weather specialist mula pa rin sa ating DOST PAGASA. Ito pong atin pong Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o sa madaling salita PAGASA na nasa ilalim pong naman ng pangangasiwa ng Department of Science and Technology. Hindi ko na po pahabain dahil ang makakasama po natin ay ang weather specialist po na walang iba kundi si Ginoong Juanito Sarmiento Galang. Magandang gabi po, Sir June. Maraming salamat na Miss Cathy. Magandang gabi din sa iyo. Isa pong karangalan, Sir June, na kayo po ay bahagi ngayon ng palatuntunan natin. Yes ma'am, maraming salamat sa pag-imbita para malinawan po yung mga bagay tungkol dito kay Ulysses at kay Rolly. Maraming salamat po. Thank you po. Anyway, sa unang arangkada po, maganda po siguro ipaliwanag natin para sa kapakanan ng ating mga tagapanood ngayon. Ano po ba ang PAGASA? Yung PAGASA, para po sa di nakakaalam, dati po ito yung tinatawag na Weather Bureau dati, pero nung December 8, 1972, yung Presidential Decree number 78, kinreate po yung PAGASA. Ito po yung bukod tanging mandated na national government agency para magbigay po ng weather forecast, pagbala sa bagyo, sa astronomical, at sa mga pag-ulan, marami pa po. Oo. Tungkol sa meteorology, binibigay po lahat. Okay, so kompleto talaga basta tungkol dun sa ano sitwasyon ng panahon talagang kayo po talaga ang may trabaho po noon sa lahat po ng ahensya ng ating pamahalaan. Tama po ba, Sir June? Oo. Tama po yun, mapalupa, mapahangin o sa dagat, tayo po nagbibigay ng impormasyon. Okay, ano po ang kahalagahan ng PAGASA sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino, Sir June? Well, ang pinakamahalagang tungkulin po natin sa PAGASA, yung magbibigay po ang warning, babala po ito, maiwasan o makaiwas sa posibleng maging epekto, maging bahama niyan, malakas na pag-ulan o paparating na bagyo. Yun po yung ginagawa natin. Pinaka-importante po talaga yung warning na maiparating natin sa mga tao, mapaintindi. Ang aim po na talaga natin, zero casualty talaga. Yun po talaga ang aim natin. So napakahalaga po pala talaga ng inyong ahensya, Sir June. Anyway, kayo po bilang isang weather specialist, ilang taon na po ba kayo sa inyong panunungkulan dyan sa PAGASA? Sir June? Mabubuking ba? Mukha pa naman kayong bata. 18. Mga 18 years na siguro. Oh, as weather specialist. So, nagsimula po kayo sa mas mababa po bang posisyon? Tama po, mas mababa. Parang merong item kasi sa PAGASA yung tinatawag na weather observer. Dumaan tayo sa pagiging weather observer 1. Tapos, nag-training po tayo ng pang-meteorologist, yung mga forecaster. Tapos po nun, yun, tuloy-tuloy po. Nag-ano din po tayo, mga post-grad studies. Wow. Sa Ateneo, dito po sa Manila, nag-conduct po sila dati ng isa po tayo sa pinalad na makatapos doon. So talagang hindi na matatawaran ang tinatawag nating karanasan ninyo at kaalaman pagdating po sa pag-uulat ng panahon at pag-aaral mismo ng panahon, no? Na ang gamit po ninyo ay yung mga teknolohiya. Tama po ba, mga kagamitan na kumbaga ay nagagamit ninyo upang araling maigi itong sitwasyon ng ating panahon. Hindi, tama po ba ako, Sir June? Tama po. Marami po tayong ginagamit ngayon na mga tools gaya ng yung mga equipment po natin, paparami, halimbawa yung mga radar natin. Yes. Dumadami po. Although may mga nasisira, pero kahit papaano, mga nadadagdag tayo ngayon. May mga automatic weather stations, may mga synoptic stations na dinadagdag. At marami po para makatulong para mas lalong mapagbuti yung ating serbisyo sa taong bayan. Okay, tutungo po ako doon sa dalawang nagdaang bagyo na talagang pakiwari natin at marami sinasabi nga rin ng Marikina Mayor, no, na itong dalawang nagdaang bagyo ay talagang higit na mas malakas at talagang mas mapaminsala. Pwede po bang ipaliwanag ninyo sa ating mga kababayan kung ano po ang naging assessment ninyo? Kasi nung pinanood ko po at inulit-ulit ko po yung press conference na isinagawa po ng PAGASA, saktong-sakto po kasi yung pong mga babala na ibinigay po ninyo. Pero syempre, higit ninyong maikukumpara yung aftermath nga, ika nga, ng buhat dun sa pinaka-report ninyo at sa nakalap po ninyong assessment dito po sa Bagyong Rolly at Bagyong Ulysses. Sige po, pagdating po sa rainfall, lakas ng hangin, etc. Sige, unahin natin si Rolly. Si Rolly kasi umabot siya sa super typhoon category. Ibig sabihin, lumampas na ng 220 yung kanyang maximum sustained winds. Actually, nasa 225 po ang inabot na lakas ng hangin ni Rolly bago siya mag-landfall dito sa may Bato sa Catanduanes noong November 1, 4:50 ng umaga, naglandfall po siya dyan na ang lakas niya ay 225. Pagkatapos po ron, second landfall niya dito sa may TV Albay, ang lakas ng hangin niya halos 225 pa rin po, kaya nasa super typhoon category pa rin. Kaya kung mapapansin po natin yung mga kababayan natin dito sa may Bicol region, particularly itong Albay at Catanduanes, kakaawa po talaga yung kanilang naging sitwasyon. Sa pa pong naging epekto dyan yung ginagamit nating Doppler radar na nasa may Vera Catanduanes, nasira din po ng bagyong si Super Typhoon Rolly. Kaya medyo matatagalan po yun para maayos ulit. Kasi kung nga po nitong nangyayari ngayon na ano, yung may pandemic, mahirap yung mga pag-travel sa maintenance, kaya hindi po ganun kadali na ma-repair sa ngayon. Although may isa pa tayong ano, radar na ginagamit doon. Ito yung sa may Daet sa Camarines Norte na sa ang sumasalo ngayon sa mga hindi mga paparating na galing dito sa East na dati ay nakukuha ng Verac radar. Yun po yung ano natin. So in terms of sa rainfall, si Rolly, medyo malakas din po yung kanyang ulan, si Rolly. At ang concentration po ng ulan yan, halos dito sa may Bicol region, at dito sa part ng Southern Calabar Zone area. Pero kung ikukumpara natin yung ulan niya kay Ulysses, mas malakas yung ulan ni Ulysses. Okay. Oo. Kung titingnan po natin yung rainfall ni Ulysses, halos itong buong Central Luzon, itong part ng Calabar Zone area, Metro Manila, yun po ang malaking malaking naka-receive ng rainfall talaga. Kaya nga kung madalas nga po na ikukumpara si Ulysses kay Ondoy, yung dating bagyo. Pero kung titingnan po natin yung datos talaga na na-report ng PAGASA, ihamak po talaga na mas maraming inulan si Ondoy kumpara kay Ulysses. Ang mga ang paulan po kasi ni una magkaiba sila ng karakteristik eh. Yung dalawang bagyo kasi kahit parehas ng dinaanan, magkaiba po yan ng characteristics. Lagi pong naikukumpara kasi dito daw po sa may Marikina, yung mga hindi binaha ni Ondoy, binaha nga yung Ulysses. Kaya ang sinasabi, parang mas malakas pa si Ulysses kay Ondoy. Mas malakas at mas maraming tubig na dinala yung ulan. Yun po yung sinasabi ng mga taga Marikina. Pero kung babasihan natin yung datos talaga na nasusukat, malakas po talaga si Ondoy. Unang-una po si Ondoy, yung karakteristik nila magkaiba. Si Ondoy kasi mas mahina ang intensity niya, tropical storm lang. Kung ikukumpara po natin kay Ulysses, mas mabagal po ang takbo ni Ondoy nung nangyari siya. Tapos karamihan ng ibinuhos niyang ulan dito po sa Metro Manila, sa flat terrain, halos binuhos. Samantalang si Ulysses, kung ikukumpara natin, mas malakas si Ulysses, typhoon siya, mas mabilis yung kanyang movement. Kaya ang tendency kasi kapag mas mabilis ang bagyo, hindi siya ganong magpapaulan. Pero kung makikita natin si Ulysses, malakas pa rin po. Kung comparison ng dalawa, mas malakas, mas maraming ulan si Ondoy. So karamihan kasi ng mga Ulysses, karamihan ng ulan na ibinuhos niya dito po sa may Sierra Madre. Hindi dito flat terrain ng NCR. Dito po sa may Sierra Madre umuhos. Kaya ang catch basin ng Sierra Madre, Marikina. Okay. Kaya papansinin din po natin, aralin din po natin kasi 11 years ago na nangyari si Ondoy kumpara kay Ulysses ngayon. So kung titingnan po natin, ma'am, within 11 years, baka po may mga pagbabago na nangyari sa Marikina. Sa structure. Tsaka yung mga ways, waterways, 'di ba? Baka yung silted na, yung hindi natin alam, baka yung silted na. Pwede. Parang bumabaw yung yung lalim niya. Oo. Yeah, maraming factor. Tsaka isang factor din, ma'am, kasi bakit mabilis na bubuhos bumaba yung tubig mula Sierra Madre papuntang Marikina. Siguro dapat bigyan din pansin bakit may mga pumipigil pa ba sa tubig doon sa may Sierra Madre area. Baka wala na po masyadong puno doon. Pwede. Pwede. Kaya mabilis bumaba yung tubig. Kasi kung marami pong puno, at least kahit paano, nag-absorb pa rin yan ng tubig. Correct. Tubig. Baka, di natin alam, baka isa rin yun sa dahilan. Kaya mabilis bumaha din. Maraming factors po. So, kinakailangan, kumbaga, it should be holistic approach talaga, like pagtutulungan siguro ng ng Department of Environment and Natural Resources together with the PAGASA or the DOST as a whole, kasi alam ko hindi lang naman din po PAGASA din yung tinatawag natin na nag-aaral, 'di ba? Pagdating po sa lupa at tubig ng hindi po ba may mga research and development po kayong ginagawa. Pero kumbaga kung hindi kasi pwedeng magsinungaling ang datos na nakalap ninyo, Sir June, di ba? Ako, sa obserba ko nga, Sir June, kasi naranasan kong mabaha nung sa Ondoy. At nakita ko na mas malalaki ang patak ng ulan na bagamat mas malalaki yung patak ng ulan na bawat patak ng ng ulan ng Ondoy parang mas marami siyang bilis tubig bumaha na dala. Oo. Yung mas na experience ko rin po yan dati nung kay Ondoy na ang bilis tumaas ng baha. Oo, correct. Nag-aabang pa lang ako ng jeep doon, halos parehas tayo. Kalahating oras lang yung kinatatayuan ko, binabaha na. Oo, correct. Mabilis talaga magpabaha si Ondoy kumpara kay Ulysses. So, hindi natin maisa-isang tabi yung nakalap ninyo na mga assessment. Pero again, syempre, hindi natin maiaalis na talagang yung naranasan kasi ng ating mga kababayan na talagang lumubog sila sa baha, talagang halos bumaligtad yung bahay nila, talagang wash out yung bahay dahil sa pagragasa ng tubig at lakas ng hangin. Talking of hangin, yung lakas ng hangin, Sir June, anong mas malakas na hangin between Ondoy, Rolly, and Ulysses? Pinakamalakas po si Rolly. Pangalawa si Ulysses, pangatlo si Ondoy. Kasi super typhoon po si Rolly, typhoon lang si Ulysses, tapos tropical storm si Ondoy. So, meron pa nga po nagkukumpara bakit daw nung kay Rolly mahina ang ulan sa Manila. Nung una nakasignal number 4 pero naipaliwanag na po natin 'yan. Tapos si Ulysses naman signal number 3 lang pero napakalakas ng ulan saka nung hangin. Ang titingnan po kasi natin noon yung proximity ng dalawa, kasi nung si Rolly super typhoon Rolly naglandfall na nung dalawang beses sa may Catanduanes tsaka sa may Piwi Albay, humina na po siya. Pagtapat niya dito sa south ng Manila, nandito na po sa portion ng Batangas. Napakahina na po, kaya ang signal sa Manila noon nasa number 2 na lang. Number 2 lang. Oh yes. Samantalang ang signal dito sa Metro Manila tumaas. Number 3. Number 3 po nung dumaan si Ulysses, tsaka yung proximity ni Ulysses sa Metro Manila halos nasa around 50 o less than 50 kilometers lang siya. Napakalapit niya sa Metro Manila talaga. Kaya mas ramdam mo yung ramdam mo yung lakas ng hangin, lakas ng ulan. Kasi halos yung eyewall ilang oras dito sa hindi lang Metro Manila, halos itong Calabar Zone at Central Luzon area. Question ko lang, Sir June, kasi 'di ba meron tayong tinatawag na mata ng bagyo, 'di ba? Ano ang mas malakas, Sir June? Yung nandun ka mismo sa mata ng ang isang lugar ay nasa mata ng asar. Ano ang mas malakas pagka ganun? In terms of tubig or rainfall or lakas ng hangin, Sir June? Ito po yung una po, ito yung ipapaliwanag namin sa mga tao na kasi minsan inaabangan nila yung landfall time. Ang hindi po naintindihan ng iba na bago mag-landfall, yung malalakas na hangin muna o yung eyewall ang tatama sa isang lugar. Ang eyewall, ang mata po kasi, kung alam mo, typhoon yan, meron sa mata, yung pinakasentro nun, kalmada, mahina hangin, walang ulan. Pero bago dumating yung mata, doon sa area na yon, tatama muna sa kanya yung malalakas na hangin, yung tinatawag po na eyewall, tatama po muna sa kanya, malakas na hangin, malakas na ulan, tapos biglang kapag nasa loob na ng mata, ang bagyo, biglang kakalmada, kaya yung ibang tao naglalabasan na, Oo. Kala nila tapos na. Pero yung balik niya, yung other side naman ng mata, tatama naman po ulit dito sa lugar na yon na ibang direksyon naman ng hangin na same lakas. Oh. Parehas ng lakas, parehas ng ulan din. Oo. Kaya ang pinapayo natin sa mga kababayan natin, halimbawa na dinaanan ng mata yung lugar nila. Oo. Huwag po munang lumabas kasi may balik pa yun, yung other side naman, yung other side ng mata naman. Mm-mm. Yung una tsaka huli. Opo. Mm. Sir Jun, paano mo maihahambing in layman's term yung tinatawag na pag-ano ng bagyo? Pwede ba itong maihambing sa tinatawag natin parang washing machine? Di ba yung pag-ikot po? O yung pag-ikot niya, Sir Jun? Parang yung ano po kasi yung bagyo parang ang ikot niya. Yung washing machine kasi pabalik-balik eh, di ba? Oo, gaganon siya. Oo. Oh, tapos babalik na naman ang washing. Yung sa ano kasi, yung sa bagyo, isang ikot lang. Parang bintilador. Oo, isang ikot lang po siya. Oo. Mga counterclockwise po dito sa Northern Hemisphere. Okay, Sir Jun. Well explained lahat yung ano po ninyo. Bilang isang weather forecaster, napakahalaga po kasi nung tinatawag natin na paghahanda. Ilang bagyo ba ang madalas na ano, pumapasok sa ating bansa kada taon? Average po nasa 21 tayo, 2021 po yung average natin eh. Okay. Kung ano, yung for the last 30 years or for the last mula 1948 ma'am hanggang 2019. Yung karamihan ng pumapasok sa naglalandfall mo, sa mga naglalandfall, buwan ng po ng October ang pinakamataas mula 1948 hanggang 2019. Ang pinakamataas ay October. Oo. Nasa mga 97 naglalandfall tuwing October. So ang pinakamababa diyan February. So tuwing ano naman, halimbawa, kasi pa December na tayo. Oo. Mula 1948 hanggang 2019. 57 yung naglandfall na. Kung fix. Tapos for the last 10 years kung 30 years kung titingnan po natin climatological, ibig sabihin po yung 30 years average. From 1989 to 2019. Oo. Almost 60% ng naglalandfall tuwing December ay typhoon intensity. Oo. Marami-rami po 'yon. Oh, kumbaga opo, mga 22 TC po kasi ang based on records natin, 22 TC ang naglandfall mula 1989 hanggang 2019 during the month of December. 13 dito, typhoon, almost 60% po yun. So, kahit po sabihin natin konti lang na tropical depression ang dumaan, kung maalala po natin yung bagyong Usman, tropical depression lang po yun. Pero grabing ulan naman po ang binuhos dito sa may Visayas area. So, kaya wag niyo po natin i-ano, kahit sabihin na tropical depression lang yan, hindi masyadong ano yan. Natin kapag buwan ng Disyembre, karamihan ng mga ulan, karamihan ng bagyo nagdudulot ng malalakas na pag-ulan. Oo, so talagang kinakailangan. Actually naalala ko meron akong isang nakausap na mga ano mga celebrity psychic, Sir Jun, at sila ay tinatawag natin ng mga ano, well, this is lawyer and CPA at hindi ko rin pwedeng isa-isang tabi yung kanyang vision na nakikita at binabanggit nga niya na may tatlo pang malalakas na bagyo raw na darating before the end of the year. So, is it true? Do you have that record na posible? Ang forecast po natin kasi ma'am tuwing December. Itong December na ma'am, forecast natin hanggang 3 bagyo. Hanggang 3 bagyo po ang forecast natin. Posible pong nagkataon or pero yun po. pero binanggit niya. Pero Sir Jun, binanggit na niya to parang last year pa. Lahat ng mga binanggit niya during my interview, prior to my interview, meron na rin siyang mga binanggit last year pa. But anyway, mga visions na ano yan. Anyway, ang importante doon, Sir Jun, ay nagbibigay babala at dahil nagbibigay siya ng babala, dapat magkaroon ng kahandaan ang ating mga mamamayan, hindi po ba? Ngayon, ang gusto ko lang din pong malaman, Sir June, paano po ba natin binibigyan ng pangalan yung mga bagyo? Meron po actually, bang, batas or proseso? Actually, meron na tayong nakaset na pangalan, ma'am, sa mga bagyo eh. Meron na po tayong apat na set na pangalan from A to Z. Yung list alphabet, pwera lang po yung letter X. Wala lang po yung letter X. Apat na set po yan, every 4 years napapalitan. Tapos meron din tayong yung, alam ba, lumampas na talaga ng Z, meron pa rin bagyo. May auxiliary po tayo, apat din na set, from A to J. Siguro naman po, hindi na mauubos yung auxiliary na A to J. So yung sa, dati po nagpa-contest tayo sa pangalan eh, nung mga bagyo natin. Kaya, nung nagpa-contest po tayo noon na I think wala pa po ako yata sa PAGASA noon. Pero just to give you idea, ma'am, yung 1963 unang nagsimula po tayo na lahat ng bagyo na pumapasok ng PAR, binibigyan natin ng pangalan. Ang tawag po doon eh, domestic names eh. Domestic names ang tawag yung pag pumasok na ng PAR. Pero before that, ma'am, nung mga una pa, mga 1945, mga ganoon. Ang nabibigay po ng pangalan niya, yung sa Hawaii, yung JTWC, kung lagi nababanggit ngayon na sa US. Sila po yung dati nagpapangalan dyan. Ang una po ang pinangalan nila, puro babae. Tapos, puro babae talaga. Pinapangalan nila sa bagyo, noong 1945. Tapos mga 1979, medyo binago nila, nagkaroon na rin ng mga lalaki. Pero natin alam baka may mga nagreklamo na rin na bakit babae. Hindi lang kami pabago-bago ng isip, kayo rin mga lalaki. Joke. Kaya nga po nung 1963 na yung nagsimula tayo dito sa Pilipinas na magbigay na rin ng domestic names sa lahat ng bagyo po na pumapasok sa PAR, kahit po wala yung international name. Nagbibigay na po tayo. At kailan, Sir June, halimbawa masyadong mapaminsala ang bagyo, nandun pa rin ba siya sa listahan? Kasi sabi mo, within 4 years, diba? Kumbaga, iniikot-ikot lang yung pangalan ng bagyo. Pero pag naging mapaminsala siya, anong ginagawa natin dun sa mga pangalan na yun? So, actually, ma'am, dinidecommission po natin yung mga pangalan na mapaminsala. Ang criteria po natin, pag 1 billion ang damage niya sa agriculture saka infrastructure, at least 1 billion pataas, gano'n. Ini-decommission po natin, or po to, or yung death na 300 katao. Or more, gano'n. So, ito po bang bagyong Rolly at Ulysses? I-decommission to. Actually, ngayong 2020, so far, 4 na po ang madidecommission. Yung Ambo, yung Pinacona, Ambo, Hinta, Rolly, tsaka Ulysses. Wow. Na po. Ibig sabihin, hindi natin alam kung madadagdagan pa po yun. Naku, sana wag na. Sir June. Yung, binabase po natin yung, yung mga damage. Kinukuha natin sa NDRRMC po. Mga report nila ng death, gano'n, yung mga damage. Damages. Yung po natin kinukuha. Yung po yung ginagawa nating basihan para ma-decommission. So, nilalabas po natin yung mga bagong pangalan pagkatapos ng typhoon season. Usually, January na po yun next year. Lalabas po natin yung kapalit ng mga pangalan. So, pinapalitan din pala. Pag may tinanggal, may ipapalit kayong panibagong pangalan. At sino kumukuha ng pangalan na yun, Sir June? Kinukontest pa rin ba yun? Hindi mo, may binuo po tayong tawag po doon reserve list. Baga, doon kukuhanin yung mga pangalan ng bagyo na na-decommission na. May mga reserve list. 4 din po. O, 2 set po yan. Yung reserve list na yun. Na ipapalit doon sa na yan. Sa mga natanggal. Sir June, naalala ko nga pala nung May 2017. Ito po yata yung proyekto ng Japan International Cooperation Agency na kung saan ay nagkaroon kayo ng technical cooperation project for enhancing capacity on weather observation, forecast at forecasting and warning in the Republic of the Philippines. So, pwede po bang pakikwento nyo lang sa akin ang brief na nangyari po rito at kumusta na po ba to? Nagkaroon po ba ng tinatawag nating ano, yung end result ba? Kung buhat dito nung May 2017 yung ginawa pong ito. Yes ma'am, yung naitulong po ng mga kasama natin sa Japan noon, sa JMA particularly. Yung parang tinuruan po yung ibang kasamahan natin in terms of numerical modeling. Isa po yan, tinuruan ng sa precipitation, mga quantitative forecast, mga ganun. Tapos may mga itinuro din silang ibang method sa forecasting, mga nagturo din sila. Tapos naglagay din po sila ng ibang instrumento. Bukod sa radar, naglagay din po sila ng mga automatic weather station na makakatulong po pang-monitor. Yung AWS. Anyway, napakasarap po ng ating kwentuhan, Sir June, at marami po akong natutunan, and I'm sure ang lahat po ng ating mga kababayan ay marami rin pong natutunan po sa inyo, no? At sana po hindi po ito yung una at huli na makakapanayan po namin kayo dito sa ating Tuklasin Natin. Bilang panghuli pong bahagi ng ating palatuntunan, baka meron po kayong nais na ibilin sa ating mga kababayan, at kung may panawagan po kayo, nasa inyo po ang pagkakataon, Sir June. Go ahead po. Well, ang bilin lang po natin dito sa mga kababayan natin na maging updated lang po sana sa mga binibigay nating forecast, kasi marami po ngayon na naglalabasan ng forecast sa social media. Napakadali po kasi ngayon na mag-upload na lang sa social media ng sasabihin mo may paparating na bagyo. Pero sana po doon na lang sa yung mandated talaga ng gobyerno natin, yung PAGASA, doon na lang po tumingin. Yun lamang po. Maraming salamat, Sir June, hanggang sa muli po, at lagi po kayong mag-ingat. Alam ko, pagdating na may bagyo, 24/7 halos wala kayong pahinga. Kaya po ang gusto ko lang po ay lagi po kayong mag-ingat, at napakahalaga po ng inyong papel sa ating bansa. With that, maraming salamat po, Sir June. Kayo'y nakikinig sa Tuklasin Natin. Disco Philippines, manufacturer and designer of food processing and packaging machines, recognized by Department of Science and Technology and Department of Trade and Industry. For inquiries, call telephone number 02-829-42222 or send an email at nescofields@gmail.com or nescofields@icloud.com. You can visit at 40 T. Santiago Street, Canumay West, Valenzuela City. Kayo'y nakikinig sa Tuklasin Natin. Okay, tayo po ay muling nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunang Tuklasin Natin. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyo pong nakakasama sa loob po ng isang oras. At napanood po ninyo ang Senior Weather Specialist na si Juanito Sarmiento Galang. Siya po ay ilan lamang sa mga kawani ng DOST-PAGASA na hinubog ng edukasyon, pagsasanay at karanasan ng kanilang ahensya hinggil sa pag-aaral at pag-uulat ng panahon upang magbigay ng babala sa taong bayan upang makamit ang zero casualty sa tulong ng iba't ibang instrumento, siyensya at teknolohiya. Ang layuning zero casualty ng DOST-PAGASA ay makakamit lamang kung salimbayang kumikilos ang lahat ng sangay ng pamahalaan, gayon din ng local governments at mga mamamayan. Tandaan po natin, kailangan tayo laging handa at bukas ang kaisipan sa mga posibleng pinakamasamang mangyayari sa atin at sa ating kapaligiran. Ang pag-uulat po ng panahon ng DOST-PAGASA ay may sinusundang proseso. Ito ay ang observation, collection and transmission of weather data, plotting of weather data, analysis of weather maps, satellite and radar imageries at iba pang data. At ang pinakahuli ay ang formulation of the forecast. Kaya anumang iniuulat nila o ng DOST Pag-asa sa sambayanan ay may batayan. Ugaliin po nating makinig ng balita at bisitahin ang website ng DOST Pag-asa, bagongpag-asa.dost.gov.ph, maging ang kanilang Facebook page na pag-asa.gov.ph. Yan po ang kanilang FB page. Bago po ako tuluyang magpinid ng aking palatuntunan, may mga nais lang po akong iwang katanungan sa ibang ahensya ng ating pamahalaan na maaari po ninyong sagutin at magbigay kaliwanagan. Una, batid po natin o nating lahat ng ating bansa ay tinatayang may pumapasok na 20 bagyo o higit pa. Alam din nating madalas pumapasok sa ating bansa ang malalakas na bagyo sa huling quarter ng taon. Ang tanong ko po sa inyo, bakit hindi ito napaghahandaan? Gayong sa unang bahagi pa lang ng taon, ang Pag-asa ay may weather o climate outlook para sa buong taon. Ibig sabihin, ang DILG pwedeng masabihan ang mga lokal na pamahalaan, lalo na mga barangay, lalo na yung mga madalas bahain yung kanilang paghanda. Kinakailangan short, medium at long-term solution para hindi pa ulit-ulit na nangyayari ang mga apektado at worse ay may namamatay dahil sa kalamidad o bagyo. Samantala sa agrikultura, ang Department of Agriculture pwedeng magkaroon ng pamamaraan para maihanda ang ating mga magsasaka kung kailan pwede at hindi pwedeng magtanim para hindi sila lubhang malugi o masayang ang kanilang pagod at pera. Gayun din, mahalaga ding tignan ang pag-iimbak ng pagkain, hindi lamang bigas kundi lahat ng produktong agrikultural. Paghanda para sa panahon ng tag-ulan, katulad ng pagtatayo o paglalagay ng mga drying facility at storage facilities sa ating bansa sa iba't ibang rehiyon o probinsya po ng ating bansa upang hindi magmahalang bilihin o masira ang mga produkto. Para naman sa lahat ng mamamayan, kabilang po ako dito. Paghahanda at pag-iwas sa posibleng kapahamakan. Humanap ng paraan upang hindi na maulit ang naranasan. Kung kailangan lumikas o lumipat, gawin para walang buhay na mawala. Batid nating hindi kaya kung pamahalaan lang ang kikilos upang makamit ang zero casualty dahil ito ay pagtutulungan ng pamahalaan at mamamayan. Mahalin natin ang ating bansa dahil ito lang ang ating tahanan. Pwede nating mahalin at ingatan ang kalikasan habang tayo ay umuunlad sa halip na pabalik o yung tinatawag nating Stone Age. Higit sa lahat, huwag nating kalimutang magdasal sa araw-araw. Gumawa ng mabuti sa ating kapwa dahil anuman ang ating gagawin ay babalik din sa atin. Yan po ang aking munting saloobin at natutunan dito sa ating pakikipanayam sa ating pong bisita ngayong gabi. Anyway, bago po tayo tuluyang magtapos sa lahat po ng ating mga tagapanood, maraming salamat po at maaari po kayong mag-iwan ng mensahe po sa atin pong mga Facebook pages at YouTube account. Please like, share, and subscribe ang atin pong BDT Radio Production. Gayun din ang lahat ng ating mga partner na sa pagsasahimpapawid ng ating palatuntunang Tuklasin Natin. At syempre, maaari rin po kayong magpadala ng sulatroniko sa tuklasinnatin@yahoo.com. Kung may nais po kayong ibahagi na impormasyon, katanungan o mungkahi po sa ating palatuntunan. At syempre, ang palatuntunang ito ay patuloy na tutuklas at patuloy pong kasama po ninyo sa pagtuklas ng mga dapat pong malaman ng sambayanan. Pero tandaan po natin, batay po sa Saligang Batas ng Pilipinas ng 1987, Article 2, Section 9, na dapat itaguyod ng Estado ang makatwiran at dinamikong kaayusang panlipunan na titiyak sa kasaganaan at kasarinlan ng bansa. laban sa kahirapan sa pamamagitan ng mga patakarang nagtatakda ng sapat na mga lingkurang panlipunan, nagtataguyod ng pagkakataon na makapaghanap buhay ang lahat, umaangat na standard ng pamumuhay at ng lalong mailam na uri ng buhay para sa lahat. Muli na naman pong magpipinid ang aming palatuntunang Tuklasin Natin, naway magsilbing gabay at tulong ang makalamang inyong narinig at nag-iwan sa inyo ng pangmatagalang kakintalan. Sama-sama po tayong manindigan sa katotohanan nang hindi tuluyang mawasak ang ating lipunan. Cathy Cruz po ang inyong nakasama sa nakalipas na isang oras. Sa ngalan po ng ating pamunuan ng Katipunan Channel, Pinoy Stream Versatile Radio at Kakampi Online, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng nangunguna dyan, si Professor Butchie Valdez, ang ating pong mga technical staff, si Vera Archivido at Roxanne Suba, at syempre sa ating Pinoy Stream Versatile Radio, kay DJ Marshmallow, kay Levi Tixon, at sa ating Kakampi Online, walang iba kundi si Fe Nicodemos. At marami pong salamat sa lahat din ng ating mga tagapanood, sa ating mga masugid na taga-subaybay, si Levi Mercado at kay Nanay Rosalina Mercado at siyempre kay Maring Edna Ranicota Cadena, kay Nelia Gutierrez dyan sa Camarines Sur, sa lahat ng ating mga magsasaka, lalo na sa National Confederation of Irrigators Association, lalo na kay Casilver Bonto, at gayon din sa lahat ng ating makaibigan, kay Tita Jovi Prudencio sa Prudencio Family dyan pa rin sa Project 3 Quezon City, at syempre sa Cruz Family dyan pa rin sa Estados Unidos, na mga kamag-anak natin, keep safe, keep healthy, at sa lahat po ng nagdiriwang, di ko na po kayang isa-isahin, nagdiriwang po ng kaarawan ngayong araw na ito. Happy birthday po sa inyong lahat, at dalangin ko po na patuloy po kayong bigyan po ng kalakasan at kalusugan, at tuloy-tuloy po ang ating buhay na sabi nga po natin ay kinakailangan makabuluhan, hindi lamang po para sa ating pamilya, sa ating sarili, kundi maging po sa ibang tao. At dyan na po magtatapos ang ating palatuntunan hanggang sa muli pong pagtatanghal. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye! Tuklasin Natin hanggang sa